Mas pinadali na po ang pagkuha ng mahalagang dokumento at serbisyong legal naman para sa mga residente ng Bayambang dahil sa pag-iikot ng programang Your Name, Your Right sa Barangay Bicol Norte, Bayambang, Pangasinan. Binigyan din po sa aktibidad ang kahalagahan ng pagkakaroon ng tamang civil records at mga mahalagang kaalaman ukol sa civil registration, kabilang ang mga patakaran at pinakabagong update mula sa Philippine Statistics Authority. Kabilang din ang proseso sa late registration, kasal, kamatayan, pagwawasto ng clerical errors at pagkilala sa mga anak o acknowledgement of paternity at iba pa. Bukod dito, nag-alok din ng serbisyong legal sa mga residente na tinangkilik ng mga residente. Matatandaan ang mga naturang programa ay nagsimula ng mapadpad sa iba pang barangay upang tugunan ang pangangailangan ng mga residente sa proseso ng civil registry documents kahit hindi nagpagdiriwang pa rin o kahit na hindi napagdiriwang ng Civil Registration Month. IFM News. IFM News. IFM News.